Buong itibiyag, kunati Diyos nga pinarswana ti langit ken daga, tapnon agtubo dagiti kayo ken mulmula, astamet dagiti prutas nga mabalin nga ipaunek at taraon ti bagi, nga iso ti buong itibiyag. Programa iti NGT Wellness TV FD Live. Dito'y ngilawlawa, Doktora Marido Hani Tamayo, na eksperto kadagiti natural awagas, may pangget kadagito'y mula ang makaagas. Puong tibiyag, mabuya tunggal malem, iti Miyerkules alas 3 ti malem, dito'y NGT Wellness TV, ken mabuya yupay, iti NGT Wellness YouTube channel. Puong itibiyag, puong itibiyag, kaya kita, at tuyen si Dr. Tayo. Naimbag nga malam tayo manen kadagiti agbibuya ken of course monitor kanya ni itang aldaw. So again, I am speaking my language. So I'll just translate it into Tagalog kasi mamaya sasabihin na naman nila, naku, nag-English na naman si Doc Hani. So sa mga nakamonitor sa amin ngayong hapon na ito, ako po ay bumabati po sa inyo ng magandang hapon po muli. Puong tibiyag or source of life muli po. At ang makakasama po natin while waiting for our co-host Randy Kaluyag, meron po akong isang classmate na regular na din po nakasama natin sa programa po natin. So let's all welcome my classmate, my batch, kasama talaga, kasangga sa naturopathy. Let's all welcome Doc Edwin Ferrer. Hello, Doc Edwin. Hello po. Magandang hapon. Bati ka naman, Doc. Magandang hapon po sa lahat ng ating mga tagapakinig at mga televiewer sa ating NGT Wellness. And Doc, At naimbag nga manem kenyayo amin, kada kayo amin dita. Nagbuy-buya kan nakikinig. diba? Dita. Ayan, at least nakakapag-Tagalog, ay nakapag-Ilocano si Doc Edwin. By the way, bago tayo magsimula, Doc, kasi may mga nakamonitor na sa atin, I would want to say hi to our friend. Okay po, namimiss ko na ito from Dagupan City, Doc. Christina Wow. Ubando Manansala. Ayan, namimiss ko na kayo ni Magandang hapon po. Architect Pastor, di po ba? Manansala. And then, Ma'am Violeta Pimentel, I think from La Union, si Ma'am Violeta Pimentel. President ito ng, if I'm not mistaken, BHW ng La Union. Of course, Jack Rosier, isang kapatid sa fraternity, sa UI group. Okay? United Ilocandia Fraternity and Sorority, Brad ko ito. And Light Sound, The Blaster also joined. NGT Cagayan also joined. Si NGT Baguio nag-watch din sa atin. Si Ma'am Jeanette Pascual Fontanilla nanonood din sa ating, Doc. Of course, our colleague in naturopathy, si Doc Erwin Olero. Ayan, sa Pangasinan naman ito, Doc. Magandang hapon po sa inyo. Ayan, Doc Erwin. Ikaw kasi Doc Edwin. Eto naman Doc Erwin. So si Doc Edwin nasa Nueva Ecija ngayon. So patch in din po kami through Zoom. Tama ako, Doc Edwin? Yeah. Ayun. Tama Yan, po, isang licensed massage therapist din si Doc Edwin na nag-aral din kagaya ko. Batch ko ito sa naturopathy. Ano yung maingay, Doc? Nandito ako sa may Along the highway? gilid. Yeah, Okay.
Okay, mas malakas ang Maingay signal ba? dyan. Maingay ba? Hindi naman, pero narinig namin yung parang Oh, okay. Oo, may sound ng That is the sasakyan na natural malaki. of the environment. O, di ba, Dr. Natural of the natural environment. tayo. Oh, Yeah. Ayan. Tawag ng kalikasan. Ayun. Okay. So, yun po yun. So, nasa segment po tayo ng Puon Tibiyag, Source of Life in English. So, actually, this is an Ilocano version, Doc Edwin. Kaya lang, tinagalog Ilocano namin tayo? siya. Oo. This is an Ilocano version supposed to be, Doc Edwin. Kaya lang, tinagalog natin siya kasi madaming nanonood sa atin na sana maintindihan ko, Doc. Kasi hindi ko naiintindihan ng Ilocano. So, because of those requests, kanya itong Puon Tibiyag, close and open parenthesis, Source of Life. So, Tagalog version na. Kasi yun naman ang national language natin, di ba, Doc? Yeah. Tagalog, ang national language natin. Oh, national For the same language time, natin. yung English. So since Doc, ang topic kasi natin last Wednesday is about the colon. So natapos ba namin? Oh, natapos actually namin yung segment namin na yon for the colon. So ang sisimulan natin na hindi ko kasi nasabi kay Javer ang ating magaling na IT. Ang isusunod sana natin is sa heart. Konektado ba ang heart sa gut microbiome? Yun yung sisimulan sana natin no ngayong topic na to kasi nasabi naman na natin kung ano yung main benefit ng colon natin. Tapos ano yung mga sakit na mararamdaman na kine-create ng colon natin pag pinabayaan natin, hindi tayo nagke-cleansing, hindi tayo gumagamit of course ng Docanis tuberculosis. At ano yung mga pagkain, mga dapat nating gawin para hindi tayo magka-colon problem. Yun yung mga natapos nating segment. Actually, Doc, kasi absent ka last Wednesday. Tama? Pero nakinig ako. Pinakinggan ko na lang. Habol sana ako eh. Kaso lang hindi nakinig ka na ako. nakahabol. So, ang sisimulan natin, yung connection ng gut microbiome sa puso, yun yung sisimulan natin na tatalakayin, Doc. Kasi I do believe that this gut microbiome has a connection or have connections with our heart problem. Yung mga pagkumpul-kumpul ng plaque sa daluyan ng dugo natin, tama? Kasi 'di ba circulatory din yung ating problema pag may heart problem, 'di ba? Pagka may kasi alam ko sa puso kasi meron tayong heart rhythm disorders, 'di ba, Doc? Alam natin 'yan, pinag-aralan natin 'yan kasi 'di ba ang ating teacher kung maalala mo, isa sa pinakamagaling na cardiologist, tama, Doc? Naalala mo yung ating teacher sa heart? Nung nasa San Lazaro tayo, Doc? Correct. Oo, at ang topic niya nga is the four chambers of the heart. Oo. Diba? Four Diba? chambers of the Naalala heart. mo yun? Tapos, Oo. na ano din niya, na-discuss din niya na may heart rhythm disorders. Tama? Oo, yung mga deep niya, yung mga ganon. Diba? Oo, Kasi diba? alam niya, Oo, yun. as cardiologist kasi, diba, tapos siya sa USA, tama? Isa siya sa mga magagaling na doktor sa heart center, diba? Naalala mo, Doc? Opo, yung sa heart center. Oo, yan. Meron tayong mga nagtuturo na mga doktor na mga internist sila sa mga hospital. Yeah. Oh, 'di ba? So, yun po yung tatalakayin natin that this gut microbiome pala. Okay, 'di ba kasi ang digestive system, alam na natin, Doc Edwin, na this digestive system is connected to our nervous system, konektado yan sa circulatory system, konektado din yan sa ating bone homeostasis. Alam natin yan, ang gut microbiome. But sa pag-aaral din, sa pagsasaliksik natin habang tayo ay nag-aaral pa rin hanggang ngayon, Doc, diba? Kasi we are attending, parang tayo, member tayo ng Diabetes Society of the Philippines. Diba, Doc? Yeah. Tapos marami tayong ina-attendan na mga conventions
Okay, hindi lang tayo mga naturopath, pero mga classmate natin sa conventions ay mga medical doctors na talagang espesyalista, di ba, Doc? Yeah, iba-iba sila ng mga espesyalista na kung saan tinuturo nila yung mga specialist na natututunan nila sa mga client nila. So, Mga yun po yun. patient So, and client. isa-share din po namin yung mga nalalaman din namin, yung pinag-aralan namin ni Doc Edwin, kasi nung nag-aral kami talagang maraming magagaling na medical doctors na nagturo sa amin. So, we will mention them one by one sa next episode namin. Diba? Para makompleto, kasi nakakahiya na hindi natin masabi man lang yung mga pangalan nila tas kung ano yung mga natapos nila, no? So, Opo. the thing is, hindi kasi ako ready pero I have the list, no? So, anyway, may next episode pa naman tayo, Doc. So, again, magsisimula po kami na this gut microbiome is connected sa ating puso o sa ating heart. Okay? That's true. Diba? So, meron tayong mga heart disorders na divided into 3 actually na broad categories. Kasi kung tatalakayin natin ito, Doc, talagang napakahaba ulit. Ay, oo, napakahaba. Yun nga lang doon sa may QMRA, pag pinag-usapan yung cardiovascular and cerebrovascular disease or disorder, is napakarami. Kumbaga, dyan dumadaan yung supply ng mga kung tawagin si tayo ti Ilocano ka urat ngam di Tagalog na ang English na arteries, capillaries, and vein. Correct. Correct. So yung mga disorders, it's good na talagang naalala pa rin ni Doc. Siyempre napapractice natin yung ating mga pinag-aralan, ano, Doc. Hindi tayo nakatenga kasi marami na yatang nakatenga na classmate natin, Doc, ano. Yeah. Pero sa amin kasi ni Doc Edwin, napaka-active namin sa aming profession. So, we'll just share na lang our knowledge, okay po, na ang puso talaga natin ay kailangan nating bantayan. Kasi kumbaga sa sasakyan, yan po yung ating pinakamakina. Tama, Doc? Yeah, correct. So, sa heart rhythm disorders, meron tayong division, okay, 3 broad categories. Yun yung electrical, yun yung circulatory at structural. So, ito pa lang, mahabang talakayin na, di ba, Doc? Correct. Pero alam ko, and 100% ako, Doc, na gut microbiome can increase the tendency of the plaque, yung rupture, yung reduce ng ability, no, ng artery natin para ma-widen and can increase the tendency na hindi mag-blood clot, no? Yung daluyan ng ating dugo. Kasi si puso ang nagpapump ng ating dugo. Tama, Doc? Oo. Kaya nga kung tawagin natin yan, this is the highway of journey of pathway of metabolic diseases. Whether you like it or not, dadaan yan sa mga ugat-ugat natin. Pero ang pinaka-terminal niyan is puso. Diba, correct. And of course, since gut microbiome is connected to our heart, so bacteria in our gut hindi probably 100% the risk factor of our heart disease. Correct. Oo, kaya nga yan, mas prone yan sa mga matatanda, lalo na kapag sila ay nasa banyo, nasa CR, doon sila nagkakaroon ng problema sa constipated problem. Kaya naiipit yung ugat nila na nakakonect doon sa microbiome, doon sa stomach natin o sa bituin. Because of the bacteria. Yeah, because of the bacteria. Yes, kasi sabi nga yung link between the gut microbiota and cardiovascular disease is because of fecal microbial community na pabago-bago. Okay po. Na once na medyo pabago-bago ang bakterya natin, yung environment ng bakterya natin, at talagang mas madami yung mga bad bacteria po natin, nagkakaroon niya ng, sabi nga nila, CVD o kaya cardiovascular disease. Tama, Doc? Yeah, o kaya nga meron tayong tinatawag na thrombosis, naglalakbay at pinaglalakbay na dugo. Yun. Kaya yun po yung mga something like tatalakayin namin ni Doc Edwin para at least maintindihan nyo. Pero before we go deeper, of course, bibigyan namin kayo ng para maintindihan ninyo, no? Kasi marami talaga yung mga may sakit,
no, na hindi nila naiintindihan ang mga sakit nila. O di ba? May sakit na hindi naiintindihan ang mga sakit nila. Tama ako, Doc? Yeah, tama ka. Kaya nga pag nadadala sa ospital, ang paglabas nila, anong diagnose? Nakalimutan huminga, atake sa puso, na stroke, na may stroke, ano. Kumbaga puso talaga ang pinaka-terminal. Yes. Kasi nga, hindi nila, sabi ko nga, talagang kailangan talaga natin ng magsaliksik, mag-aral, makinig. Kung ayaw nyo pong magsaliksik, then makinig na lang kayo sa amin. O kaya, you watch our videos. Tama, Doc? Yeah, tama. Oo. Kaya Yun nga po yun. kung babalikan natin yung topic mo about colon nung last week, yung large intestine functions natin, na kumbaga makikita natin pag tinignan natin sa QMRA o Quantum Magnetic Resonance Analyzer is yung large intestine peristalsis and colonic absorption and the intraluminal pressure. Oo, under normal ba siya? Nakukuha ba siya sa inhaled air? Nakukuha ba siya sa intestinal absorption? Nakukuha ba siya sa mga barrier or yung mga gas absorption o yung tinatawag natin pag umutot ka mabaho, like that, yung mga ganon. Doon yun sa large intestine nangyayari at nagaganan. Diba? Kasi alam naman natin, Doc, na ang bacteria talaga nasa first part, no, ng ating colon. Yes. Diyan kasi yung community nila sa cecum. 'Di ba? First part ng colon 'yon ng large intestine. Diyan talaga ang community ng bacteria natin na kailangan talagang alagaan natin. Nasa maraming research na po yan, napatunayan na ng napakadaming mga medical doctors na magagaling. Tama, Doc? Na we are thankful sa mga immunologists, sa mga doctors na mga classmate natin sa Diabetes Society of the Philippines na sila din yung nag-e-enlighten sa atin na these probiotics talaga na lalong-lalo na doon sa ating natuklasan na produkto na nasa likod mo, Doc, ang tarpaulin. Okay po. Yeah, Talagang nakakatulong siya talaga. Tama, Doc? Yeah. Oh, yan talagang, nasa likod mo yan talagang siya. ikinabit ko dyan at para makita, doktora. O, Ayun. diba? Kahanis TV ko. Oo. Diba? Inayos ko yan kanina. Ayun. Okay po. Doc, so continue lang tayo. So again, ang pag-uusapan natin is about heart para maintindihan nyo. So, Doc, siguro naka-ready ka na kung ano yung function ng puso? Yeah, oo. O ano nga ba ang function ng puso? Yun yung Kaya nga, sisimula. function of the heart. Oo, Kaya nga pa, yan yung sisimulan natin, Doc. Magsimula ka kung ano yung function, ano yung benefit, ano yung silbi ng puso natin. So, go na, Doc Edwin. yeah, oo. Kaya nga sinasabi ko, that is the highway of journey of pathway of metabolic diseases, whether you like it or not, dadaan at dadaan yan sa puso. Yun talaga ang daluyan yan. Kaya meron tayong tinatawag na arteries, capillaries, and vein, na kung tawagin naman natin sa Ilocano is urat, kung tawagin naman natin sa Tagalog is ugat, at kung tawagin naman natin sa English, may manipis, may makapal, at merong malalaking mga ugat. At ngayon, paano nagpa-function yung heart natin, ano? Kumbaga, meron tayong tinatawag na dun sa 4 chambers of the heart natin, mga listeners, makinig po tayo kasi napakahalaga ng pag-uusapan natin is about the heart. Kumbaga, kung tawagin natin is be careful with your heart. Diba, doktora? Be careful talaga. With your heart. Oo. Kasi yun talagang very sensitive, ano? Kumbaga, yan yung mga madamdamin, yan yung mga punong-puno ng mga galit at puot, ano? At yan sila nagkakaroon ng mga cause of death and cause of attack and cause of mild stroke and stroke. Diba, doktora? True. O, kaya dito sa 4 chambers of heart natin is meron tayong tinatawag na superior vena cava. That is the distributed to the upper extremities of our body. Ano? At meron tayong tinatawag na inferior vena cava na kumbaga is distributed to the lower extremities. Ano? At dun sa 4 chambers natin ng heart natin is merong 2 atria at merong 2 ventricles. Ano? Ano yung 2 atria at 2 ventricles na yan? Ano? Sabi niya, dun sa heart natin is papasok yan dun sa superior vena cava doon sa right atrium. At doon sa right atrium na yan is tinatawag natin na it receive oxygen. Kumbaga pure blood pa lang yon from the blood and pump
into the right ventricle. Ano? Kaya doon sa right atrium, deoxygenated blood pa lang yan at papasok siya doon sa mitral valve or tinatawag natin na bicuspid valve and papasok siya doon sa left atrium. And then papasok po siya doon sa right ventricle na magpapump siya at to get the oxygen, yung poor blood to the lungs. Ano? Kaya meron from the right atrium going into the may valve doon, yung tinatawag nating bicuspid valve or the mitral valve. At papasok yun sa left atrium. Ano? Sa left atrium na yan, going into the pulmonary artery, going to the lungs para kumuha ng oxygen. Ano? And then going back to the left atrium, going into the tricuspid valve. May valve doon. At yung valve na yung tricuspid valve na yun yung aorta. At papasok siya ngayon dito sa left ventricle, going to the pulmonary vein and distributed to the entire body. Yan po yung doktora. Yeah. At papasok na po siya, magko-connect na po siya sa mga kidneys, mga system ng ating katawan. Ano ba yung mga system ng ating katawan? Sabi nga natin kanina, ang mga system ng ating katawan is the circulatory system, una yan, ano? And then the integumentary system, and then yung tinatawag natin na endocrine system, nervous system, reproductive system. They have a lot of systems sa katawan natin. Kumbaga, Actually, 11 yan, Doc. oo. Mag-add ka pa, doktora, reproductive system, integumentary system, reproductive system, nervous system, Digestive system. digestive system, ayan, and the muscular system or the musculoskeletal system, and then yung nga sinasabi natin na ang katawan natin is dun yung tinatawag nating cells, tissues, organs, and body. At yung mga system na yun, dun siya nakapasok. At kaya nga, yung pinag-usapan natin na heart na iyon is yun yung nagtatrabaho to the entire body. Kaya papasok doon yung tinatawag natin na blood viscosity, cholesterol, yung blood viscosity, yung lapot ng dugo, kaya trabaho ng puso kasi malapot yung dugo mo, di ba? And then yung cholesterol crystal from the pericardium of your heart, na-discuss nga ni Doktora nung nakaraan, narinig ko, yung endocardium, myocardium, and pericardium. Ano kumbaga may lining yung heart natin? Ano kumbaga sa balat ng at sa itlog, meron siyang balat muna, tapos meron siyang nakabalot na plastic, yung parang nakabalot siya, at saka yung pinakaloob, yun na yung the muscle of the heart. Tama ba, doktora? And then papasok yung tinatawag nating blood path, ano? Yun yung ugat yung mga arteries, capillaries, and vein, or yung vein na sinabi ko kanina, and artery, ano, yung blood path, baka yung mga daluyan ng ugat mo na punuan ng mga mamantika at taba-taba, yung blood path mo, meron doon toxin from the blood or yung tinatawag nating fat. And then the vascular resistance and the vascular elasticity. Kaya nga yung heart po natin nagtatrabaho yan 24 hours. Ano? Kung ang tunog kasi ng puso natin, pero kung ang tunog naman ng puso, meaning to say, mahina yung heart mo. Ano? And then yung tinatawag nating myocardial blood perfusion volume. Pag tinawag nating myo, muscle. Pag tinawag nating cardial is heart. Tama po ba, Doktora? Okay, pag tinawag din nating myocardial blood oxygen consumption, kumbaga nagpapampa yung puso mo, nagtatrabaho ba yun, may oxygen ba siya? Yung muscles ng heart mo, okay ba siya? Yun po yun. And then the stroke volume of your blood. Kasi ang puso natin is yan yung makina. Kumbaga, yan yung tinatawag, hindi aandar ang sasakyan, hindi aandar ang kuryente sa bahay mo kung walang makina na magpapaandar. Tama po ba, Doktora? Yes. And then yung tinatawag natin na left ventricular ejection impedance, yung left ventricular effective pump power, yun yung tinawag ko na left na ventricle ng puso natin to pump, to distribute the blood to the entire body. At yung tinatawag natin na coronary perfusion pressure. By the way, yung sinabi kong myocardial perfusion pressure, ito yung calciblock,
ito yung monoblock, ito yung hollow block na nakadangan na sa dibdib mo. Hollow block O, talaga. so, 50-50 o call of ready ka. Ganun yun. Dok, alam mo kasi, napakaganda talaga ng ng mga discussions natin kasi alam mo, para ma-distinguish ng mga tao at maintindihan, again, meron tayong 3 kategorya, no? Dun sa mga sakit natin sa puso. Okay po, kagaya ng electrical. Parang yung mga ina-explain ni Doc Edwin. Okay po, may myocardial problem. Kasi nga, may electrical problem nga or abnormal heart rhythms or arrhythmias ang tawag doon pagka nagkukos ng irregularity or yung regulations ng steady heartbeat natin ay hindi maganda. Yung heart natin may be too slow or maybe too fast. Okay? Kaya nagkakaroon siya ng chaotic, kumbaga yung irregular o kaya disorganized. So yun yung sinasabi nilang arrhythmias na kung mapapabayaan natin ito, it would be very dangerous at saka syempre there would be a sudden cardiac death. 'Di ba? Ganon yun. Tapos, you also know your circulatory problem. Bakit? Kasi doon sa circulatory, yan, tumataas yung blood pressure, tapos yung coronary artery disease that causes the blockages in the pipes, nag-iilocano na ako, yung daluyan po ng dugo natin, nagkakaroon na ng blockage, kasi nagkakaroon ng plaques, okay po, yung pipe ng dugo natin, hindi nasusuplayan ng maganda. So what happened if you have barado na ugat? Of course, heart attack din yan. So very devastating sa family ito. Bakit ganun? Nagalit lang, o diba? Pero yung pala talagang barado na yung mga ugat-ugat niya. And of course, yung structural na sinasabi nila is yung heart muscle disease, yung cardiomyopathy na ito. Diba? So syempre, either congenital abnormalities then also kasi problem in the development of the heart and the blood vessels, lalo na dun sa bagong panganak. 'Di ba? Kaya nga pag bata pa, ay ba't ganun? May butas ang, 'di ba? May mga ganon. May butas ang puso ng bata. Mga ganon. Tapos yun, basta abnormal ang heartbeat niya kasi nga structural na yung problema, no? Kumbaga, pero sabi nila, doktora, pag bata na gano'n, meron siyang enlargement of heart. Mas maganda raw maagapan ng yung edad niya, hindi na lumampas pa ng 6 na taon. Kasi mahirap na raw magsarili. Oo nga. Kaya nga, alam mo, pagka ganito yung bata, kasi structural na talaga siya, naturalmente, nagpapanik na yung siyempre, mga magulang ng bata, yes, diba? Diba? Meron din yung sinasabi nilang pediatric at saka congenital heart disease. Okay? So, eto naman yung section ng mga pedia, mga bata, no? Kumbaga, talagang medyo namamana din minsan ito no? Yung mga congenital heart disease, diba? Namamana din kasi minsan ito, diba, Doc? Yeah, namamana. Oo. Nasa DNA na kasi minsan nito. O kaya talaga, noong nasa sinapupunan mo pa yung bata, hindi mo na siya inaalagaan or ibig ko sabihin, hindi mo inaalagaan yung katawan mo at the same time, yung baby na nasa sinapupunan mo. So, yun po yung mga kategorya na mga sakit-sakit natin para maintindihan ninyo. Kasi yun, yung iba nga nagkakasakit na, hindi pa niya maintindihan yung sakit niya. Tapos meron pa ito Doc. Kahapon may kausap ako na isang kaibigan na kapitan. Teka, magbabalik tayo, Doc. Overtime na naman tayo pagkatapos ng mga paalaala. Babalik po kami, wag ko kayo aalis. Jack ni Marcelo Cristobal, may sa kami iti media, iti Ilocos Norte, kahit ko lang yung pakamo ako, nababayin di pa nag-usar ko iti tibikos, kahit ado iti limbag-anan tiriknak, kas may sa nga natayanganin, kahit ado iti saguban iti bagi ng nangro natin hypertension. Ngayon nakita, kahit iti tibikos, kahit iso iti nakapalagaan, kahit nakatulong gapo iti anarayin iti bagi. Malaksit kireta, hindi namin siyang ngarabi awanin tinagyan dati tibikos, dati lang dati nagaling sa akin. Ngayon inusar ni Mrs. ko, kaputang imatot dara na, ginurnurak kaputan na ibos.
after unong kalpasan iti 2 oras, bimaba iti blood pressure na. Iso nga, kas kanya, agusar kayo, iti TB Cos. Need help keeping your digestion balanced and sync? Try TB Cos. It's the #1 GE recommended triple treat probiotic, prebiotic, and enzymes help digestion balance 24/7. Right combination of multiple vitamins, minerals, and metabolites by helping good balance bacteria in your digestion tract. Without proper nutrition and exercise, your health can suffer. TB Cos triple action formula combines probiotic plus prebiotic and enzymes. Keep you gut healthy and function at its best. Our convenient bottles bring wherever you go. Natural's greatest treasure. Health is our way of life with TB Cos. Ayun. Welcome back sa ating programang Puon Tibiyag. Napansin mo yung commercial classmate? Naiintindihan mo? Kasi Ilocano eh. Diba? Kasi may sakit siya sa puso, na stroke siya dati, diba? And then dun sa asawa niya, hypertensive. Tapos gabi yun, sabi niya dinagdagan lang niya ng water yung TB Cos. Umokay na yung kanyang misis. Kasi nga again, probiotics can reduce blood triglycerides kasi. Alam mo naman kasi pagka triglycerides ang usapin nagkakaroon tayo ng problema sa blood fats ito di ba? Pag triglycerides ang pinag-uusapan. Kumbaga maraming mantika. Kumbaga diba? iba-ibang mantika. This product, kaya nakita niyo yung commercial kanina na napakaganda yung siningit talaga ni Xavier, konektado sa ating programang topic ngayon, no? Na yung Doc Hanis TB Cos nakatulong sa kanyang asawa, at the same time sa kanya, kasi nga alam niyo po sa puso kasi again there is a connection with the heart is connected with our gut microbiome, vice versa. Gut microbiome is connected to our heart. And sa pag-aaral, probiotics, kasi yung produkto natin, hindi ko siya kiniklaim yan. Kinaklaro ko na naman, Doc, na ang Doc Hanis TB Cos, hindi ko siya kiniklaim na gamot. But this is a nutrition that's needed by our body because of the triad benefit of what? Probiotics number 1, prebiotics number 2, enzyme number 3. So kung yung tatlong triad benefit na yan, kung pagsasama-samahin mo yung power, kumbaga triad, di ba? Tatlo sa isang inuman, di ba? So since a heart problem is connected to our gut microbiome, and marami na pong research, marami na pong pag-aaral na ang probiotics may also help reduce blood triglycerides. Diba? Marami ng pag-aaral yan, Doc. You try to research about probiotics, about prebiotics, about enzyme. Talagang this is the prerequisite, Doc. Inumin mo na lahat ang mga maintenance mo. Inumin mo na lahat ang mga supplements mo. But this product, Doc Hanis TB Cos, is the precursor, kumbaga, sa pag-aaral ng medisina. Ito yung prerequisite bago ka pumasok sa medisina. Si Doc Hanis TB Cos. Kaya alam mo, Doc, kung sabi ko nga lagi yan, every time I speak over the radio, kahit sa programa ko, I am not claiming, lagi ko po yung sinasabi, that this product is gamot. Never. I never claim it. But this is a nutrition needed our body, since every diseases that's connected to ourself is connected to our gut microbiome. Marami na pong pag-aaral dyan. Tama, Doc? At marami nang sumasang-ayon na magagaling na medical doctors na ang gut microbiome is connected talaga sa lahat ng mga sakit natin. Bakit? Diba? Lahat naman ng sakit, saan nanggagaling? Inflammation. Tama, Doc? Tama. Infection Kaya nga, muna yan. Tama? Hindi mo pinakinggan yung inflammation mo. Hindi mo pinakinggan yung infection mo. Tama, Doc? Kasi bago tayo magkasakit na malala, tandaan nyo yan doon sa mga nanonood sa amin. Bago tayo magkasakit ng malala, merong signs and symptoms yan. Correct. Hindi pwedeng wala.
hindi pwedeng hindi magpaparamdam yung katawan natin bago tayo pumunta sa mas malalang sakit. Kasi look, sa diabetes type 2 na lang, maraming signs and symptoms, binabaliwala nyo lang. Tama, Doc? Tama. Oh. Kahit sa kidney problem, kahit sa heart problem, kahit sa kidney problem, wag nyo na pong hintayin na 7% na lang, kagaya nung pagtawag sa akin ni Tita Doc Pasermoheno. Classmate natin yun, Doc Sa Erwin. Radio Veritas. Oh, sabi niya sa akin, Doc, anong gagawin ko dito? Kasi meron akong, ewan ko kung kamag-anak niya yon, na I know nanonood po sila ngayon. I hope nanonood po sila. Okay na? Sabi, sana makinig sa programa mo. Kasi chronic kidney disease, 7% na lang daw ang gumagana sa kidney niya. Diba, nakakaawa ang isang pasyente na sakalang maalerto pagka wala na siyang pag-asa. Correct. Oo. Kaya pag tinitignan ko yan sa QMRA, imbalances siya dun sa van and creatinine. O, saka urobilinogen, yung iraw ng ihi. Oo, Oo, diba? saka uric mataas. Yun. Proteinuria din. Oo, proteinuria rin. Yun yung apat na yan. Ayan Diba yung kailangan- kako going to dialysis yan. Kako nga. Kaya nga kailangan once na, kasi ang tao kasi, sabi ko nga, sakalang pupunta yan pag chronic na sila sa hospital. Correct. Oo. Sakalang yan magpapa-check up pag hindi na nila kaya, na yun pala, 'di ba? Sabi nung si 'di ba, Doc, alam ko nandun ka nung sinabi ng specialista. Isang napakagaling na diabetologist at cardiologist. Anong sabi niya? Aminin nyo na kasi mga doctors na dalawa lang ang rason bakit pupunta sa hospital yung tao. Either mamamatay na siya or marami na siyang sakit. Diba chronic disease? Correct. O diba, yun ang sabi niya sa atin, diba? Nung tawa tayo ng tawa, which is very true. Correct. Okay po, yung tao kasi hindi pinapakinggan yung sumbong ng katawan. Correct. Kumbaga, sabi nga, talk to yourself, talk to your body. Minsan naman magsalamin ka. Tignan mo yung aura ng mukha mo. Correct. Maganda pa ba ako? Pangit na ba ako? Malalim na ba yung mata ko? Doon pa lang sa mukha ng aura, makikita mo na kung ano yung mga imbalances mo sa katawan mo. At saka hindi lang mukha, Dok, pati dila. Correct. Oo, sa tongue analysis. Kinukuha yan Oh, sa diba? tongue analysis. Oh, di ba? O sa eye analysis, Oh, meron diba? din yan. Sa Oh, facial analysis, sa aura, yun aura reading. Sa tsura pa lang, alam mo na kung meron siyang imbalances o sakit-sakit sa katawan. Correct, kasi kung hindi ka na blooming, hindi ka na maganda, hagad na yung mukha mo, tapos tanda-tanda na ng looks mo, 40 ka pa lang, pero nagmumukha ka ng 50 o 60, aba may something wrong na talaga. Correct. Diba, Oo. Doc? Kaya nga Ganun sabi mo pag nakamit mo yung mga classmate mo, parang ang bata-bata mo pa, sila ang tatanda na, di ba? Sabi mo ganun. Di ba? But you're still young. Oo. Oh, kasi nga, alaga ko yung gut microbiome ko, Doc, may probiotics, Oo, may at nakita ko tibicus nga, ako, Doc. Nakita ko nga, doktora, yung kwan mo yung pag-represent mo ng pagpapaganda ng skin using Oh. Tibicus, 5 ml of water, alkaline Oo. water, and 5 ml of Tibicus. Mix it, and then haluan mo ng baking soda, and Yes. then pataas. O, Yes. di ba? O, Nakikinig diba? ako sa'yo parati, doktora, hindi mo lang alam. Thank you. No, so yung mga yun, kasi alam nyo, everything that affects our life is our lifestyle. Tama, Correct. Doc? Oo, lifestyle check modification process. Oo, totoo yan. Yung lagi mong sinasabi, Doc, na napaka, gustong-gusto kong marinig sa iyo yung aura ng bituka mo. Yes, oo, yung aura. Oo, kasi kung titignan natin yan sa old age ng kwan natin, is kumbaga malungkot yung mga bituka mo. Nandiyan dyan yung mga organ and yung small and yung nakikita natin doon yung kidney, yung lungs, makikita natin doon yung liver, yung kwan. Nandoon sa portion ng mga bituka natin. Kumbaga, sila yung mirroring. Kaya nga sa mga post ko sa story kwan ko, pinakita ko doon yung bituka, na kung malinis pala yung bituka natin, maganda yung flow, yung pagtunaw ng kinain natin, yung pepsin secretion ng kinain natin, yung peristalsis movement ng kinain natin, tapos yung mga gut microbiome na mga bad bacteria na nandoon na natatanggal pala, na yung mga nakakapit na mga kalakalawa, doon gaganda at bubuti pala ang bituka natin. Correct.
Alam mo, si Sir Rodriguez is also watching us. Of course, si Ma'am Nina Villanueva, isa sa Thank you mga po. partner natin sa Batangas ito. Wow, Doc. may Batangas na tayo, Doktora. Yes, may Batangas na tayo. Oo. Tanawan, Batangas, si Ma'am Nina Villanueva. Sabi niya, hello po, Doc. Doc Edwin and Doktora. God bless po, sabi niya. Wow, Dito thank you po. sa akin. Hello, Ma'am Nina. Ayan, ito yung mga tawag dito, kulang na lang ang pag-aaral, Doc, na kagaya natin. Pero sila yung mga herbalist. Ito yung mga tao na talagang ang nature nila is nature lover at saka advocate sila ng natural. Yun ang maganda, Doktora, kasi kako nga, be natural, be healthy, live well, be well, prevention is better than cure, let your food is your medicine and your medicine be thy food. Diba? Correct. Kasi everything that, again, lagi ko po yung sinasabi, everything that we eat will manifest in our skin, will manifest in our body, ano pa, will manifest in our face, kahit sa buhok. Diba? Nakikita kasi natin yan on how we eat. Hindi ko naman sinasabi na I can see what you eat. Kasi what you eat is What you are. what you Oo. are. Kaya nga Diba? sakit, Doktora, ng mga mayayaman sa sarap, sakit na mahihirap sa alat. Kaya tignan mo, ang mga mahihirap, tuyo, bagoong, itlog na maalat, ganyan mga ula. Ang mga yayaman, sakit yan, cancer. Yung mga Jollibee, yung mga masasarap na pagkain yan, yung mga manti-mantika, cholesterol, yung mga, di ba, Doktora? Ganyan yan. Diba? Wag po kayo makon sa akin kasi yun po ang katotohanan. Kaya po, sakit ng mayayaman, parating labas-masok sila ng labas-masok sa ospital. Ang O, kasi sakit nga, ng kasi nga, pagkain nila sarap. correct, oo. Sa mayaman, Sa sa mahirap, mahirap. alat. Oo. Oo, alat. Kaya kidney dialysis, kidney failure, ganyan, mga uric, mga ganyan, mga proteinuria index, mga ganyan, mga matataas yung mga urobilinogen, mga uric acid, mga ganyan. Kasi mahilig sila sa maalat. Kasi ang Tignan mo yung mga ulam- mayayaman. Ang mga kinakain nila, cholesterol crystal from the pericardium of your heart, nababalutan ng mga taba-taba, kaya cause nila is fatty liver into obesity, fatty liver into blood sugar, fatty liver into alcoholism, and going into the coronary heart disease problem. Doon lang umiikot yung, Doktora. oo, diba? Talagang alam mo yung sakit ng mayayaman tsaka mahihirap. Yes, oo. Kaya tignan mo, walang mga bata na nadadala parati sa hospital ng mga simpleng tao, kundi mga mayayaman nakahawak lang ng dumi, dala na sa hospital, nagkasakit na agad. Kasi wala silang pang-fight sa mga infections. Ayun. At yun yung kinakon natin na kailangan din pala ng mga bad bacteria. Wala yung good bacteria na yan kung walang tatalunin ng mga bad bacteria sa tiyan natin. Di ba? Tama, Doktora? Correct. Very correct. Mm. Kaya nga, sabi ko nga tayo, Doc, dito kasi, talagang ang pag-aaral natin, sinishare natin, unlike yung mga iba, ayaw nilang i-share, di ba, Doc? Kailangan natin nasa- i-share sa kanila, ipakita na ang tao, sakalang yan pupunta ng hospital kapag severe na. Halos yung kapira-pirasong paso na lupa, may isang maduktungan lang ang buhay. O, sino pinayayaman natin? Hospital, doktor, pare, sementeryo. Tama, Doktora? Pero pag sa kalusugan, mamaya na system. Saka na lang yan. Saka hindi pa naman sumasakit, hindi pa naman ako namimilipit. Tama, Doktora? Exactly. Ganyan mga tao talaga yung, pag sinabi mo, eto, napakaganda ng product, lumang tugtugin na yan, which is very true. Hindi din naman natin sila masisisi kasi sa dami-dami ng lumalabas o kaya nandyan na mga food supplement, hindi na nila alam kung ano ang iinumin nila. Pero if they only learn or if they only research and everything, Doc Hanis TB is the prerequisite of everything. Correct. Tama ka dyan. Kumbaga, diyan kabubuti, diyan Siya kagagaling. Oo. Di ba? Kaya nga sabi ko dun sa mga nagte-text sa akin, sabi ko kahit na anong i-present mo sa akin, ang kailangan mo pa rin, Doc Hanis TB yung produkto ko. Oo. Kaya nga, ang kwan naman natin is buong tibiyag. Meron lang akong i-share yun. Sabi niya nga, ang Panginoon ang nagpapatubo ng mga halamang nagagamot, kaya't ang mga ito'y di kinaliligtaang gamitin ng matatalinong tao. Makikita yan sa Ecclesiastico 38 verse 4.
Doon niyo po makikita yon. Kumbaga, ginagamit yan ng mga matatalinong tao. Yung mga, hindi ko naman sinasabi na mga tao is ganito, ganyan, na walang kwan, ganito. Kumbaga, alam na natin yung makabubuti sa katawan natin, pero hindi pa rin na po natin ginagawa. Kumbaga, matigas po talaga ang ulo natin. Diba, Doktora? Kaya meron pang isa dito, their foot will be for food and their lips for healing. Diba? Kumbaga, binigay na ng Diyos ang katalinuhan. Tayo na lang po ang naglalagay sa katawan natin kung ano yung mga magaganda at mga pangit. Kaya nga sabi ko, kung nagtanim ka ng maganda sa katawan mo, aani ka ng maganda. Kung nagtanim ka ng pangit sa katawan mo, aani ka ng pangit. Kaya nga sinasabi ko, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa, gunggunam punana. Di ba? Ganun. Tatangken ti ulong, ubliin ti u, titangken ti uli iti ubing. Mas tatangtangken ti uli iti bakbakat kan naglakay. Sorry po, tao lang. Yun po yun. Kaya sinasabi ko po sa inyo na nandito po kami para ipaunawa po sa inyo na ang kagalingan ng Hanis Tibicos ay nasa juicing therapy, nasa fermentation, nasa makalumang pagpepermet nung unang panahon pa po yan ginagawa na. At nung ginagawa po iyan is napatunayan po na yan po yung pumupugsa sa tribe o bahay. Kumbaga, merong diyang isang pulumpul ng honeybee o isang pulumpul ng langgam sa puno ng mangga na mataat. Pag giniba mo yon, magwa-wash out sila. Ganun yun, kailangan nating i-wash out sila at para mag-separate sila. O, di ba? Correct. Correct. Yung pong tumatawag sa akin, pasensya na po kayo, nasa programa ako. Hindi ko kayo masagot. Yung tumatawag sa akin, Doc. May tumatawag kasi sa akin. Hindi ko siya masagot, Doc. Kasi nga nasa programa tayo. Correct. Diba? Kung nakamonitor lang to sa NGT Wellness TV, makikita niya naka-live tayo. Correct. Kaya nga po sabi po ni Dr. Thomas Spice, isang medical doctor, all diseases are caused by chemicals. All chemicals our body needs except for oxygen, water can be taken through food. Sabi niya. Thomas Edison, 'di ba? Sabi, yan ang sabi ni Thomas Edison, pero ano sabi ni Hippocrates? Let your food be your medicine and your medicine be your food. O sino ba si Hippocrates? The father of medicine. The father of natural medicine. 'Di ba? Hindi kasi kung father of naturopath, hindi naman si Hippocrates, 'di ba? Si Benedict Last. Benedict Last, yeah. O 'di ba, Doc? Yeah. Father of medicine si Hippocrates. Ano ang utos niya? Let your food be your medicine and your medicine be your food. Tama, Doc? Yeah. Ang father natin sa naturopathy si Benedict Last. Diba? Yeah. Pero ano sabi ni Benedict Last? Kung ano sinasabi ni Father of Medicine, ganun din sinasabi niya, let your food be your medicine and your medicine be your food. Lahat ng pagkain nang gagaling sa kinakain mo na prutas. Genesis 1:27 and 28. Correct. Utos niya. Everything is given to you. Tama, Doc? Yeah. Diba? Kanya nga tayo, we'll go back to basic. Aminin natin at hindi. Kahit na gaano kagaling ang mga doktor natin, kung tayo ay pasaway. Tama, Doc? Oo. Kahit na gaano ka-expert ang isang doktor ninyo, kung sinusuway naman ninyo ang role or tawag dito, principle of your body. Sabi nang wag uminom ng soft drinks pagkatapos kumain, pero yung pa rin ang ginagawa nyo pagkatapos kumain, soft drinks. Yun ang nagbubutas. Kumbaga, panglinis yan ng CR, doktora. Ang soft drinks.
Oo, that is the acid o acidic, di ba? Kumbaga malilinis niya yung malilinis yan. Oo, gano'n. Tapos pag ininom mo yan at yun ang iniinom mo, mabubutas yung mga bituka mo, magkakaroon ng mga GERD problem o gastrointestinal reflux disorder or disease, and at for the same time, magkakaroon ka ng ulceration, and at for the same time, magkakaroon ng inflammation, ng pain. O, di ba? At Okay. yan is magko-connect yan sa brain natin na siyang nagdi-dictate kung ano yung mga pain at mga swallowing or swelling na nangyayari sa katawan. Yes. Sa susunod po, ang magiging topic natin, Doc, kasi 5 minutes na lang po tayo. Ang magiging topic po natin, kaya sundan nyo po, ano yung mga sakit na nanggagaling sa puso. Yun yung tatalakayin namin ni Doc Edwin sa susunod na Wednesday. Tama, Doc? Correct. Oo, Ano okay yung pa. mga sakit na alam natin na nanggagaling sa puso? Yun po yung tatalakayin natin sa next na episode namin para po makita nyo kung ano po yung talagang kakahitnan ng inyong katawan kung hindi nyo pinapakinggan o hindi nyo kami sinusunod hindi kayo sumusunod sa mga protocol namin. Any last parting words, Doc? Bago Our body, paalam. mind, soul, and spirit is a temple of God. Si kalang ti mangikabkabil iti saksakit iti baging. What you eat is what you are. Prevention is better than cure. Be natural, be healthy, live well, be well. No sika, mabuteng ka nga mapandya hospital dahil mabubutas ang bulsa mo kung na nga bulsitis ka umpisaham ti aginom iti hanis tibicus iti madidata agas. Kailangan mo lang pakainin yung katawang lupa natin at para magmanifest, mag-bloom, mamulaklak, mag-shine. O, di ba, Doktora? Exactly. Okay, thank you, Doc. So, we'll see you next week. Okay, ang magiging topic natin, ano yung mga sakit na dulot na nananggagaling sa puso pag hindi nyo po pinakinggan ang katawan ninyo. Yun po yung magiging Correct. topic Maganda namin. yun Oo. Yun po yung magiging topic namin. So, ako na po ay magpapaalam po muli hanggang sa susunod na linggo. Ito na naman po yung lingkod in behalf of Doc Edwin Ferrer na kasama ko po sa Naturopathy. And of course, our napakatyaga, napakabait at napakagaling na IT natin sa technical department, si Javer Thomas, si Sir Thank you Vincent. po. Tatlo sila. Sir Vincent, tapos si Winwright. Of course, meron pa kaming isa na naka-live in the meantime, si Sir William. Okay po, Wow, ito na naman thank po you yung po. lingkod. Dr. Hani Tamayo po. At ako Doctor po si- of Alternative Medicine, Naturopathy, Acupuncturist, lagi ho nagsasabi. And on. So, prevention is better than a pound of cure because your health is your wealth. Magandang hapon and God bless you all. God bless you po. Thank you po. Okay, sige. Need Thank you, help keeping Doktora. your digestion Dayjay balanced and saksakit, staying try dayjay, TB Cough. possible It's the number one disease GE recommended triple treat probiotic, prebiotic, and enzymes help yung mga digestion tinatawag balance natin na 24/7. yung talagang- Right combination of multiple vitamins, minerals, and metabolites by helping good balance bacteria in your digestion tract. Without proper nutrition and exercise, your health can suffer. TB Cough triple action formula combines probiotic plus prebiotic and enzymes. Keep you gut healthy Correct. and Oo. function Mga at its natural. best. Bigyan naman natin Our sila ng convenient mga bottles natural, bring wherever you go. protocol. Natural's Ano, greatest treasure. intensin ba sila? Health is Magtitindog, our way of life magtitiwalaan? with TB Cough. Kumain, ano ba yung mga pagkain na makabubuti, lalo na doon sa TB ko